Cleveland is a city of champions once again. The Cavaliers are NBA champions. 30 minuto matapos magimbal ang Golden State Warriors sa pinakakarumal-dumal na pagkatalo ng kupunan noong Game 7 sa 2016 NBA Finals, isang text ang ipinadala ni Draymond Green kay Kevin Durant. Ilang buwan nang nililigawan si Durant ni Draymond Green, pero ang text na iyon wala pang isang oras pagkatapos maabo ang 3-1 advantage at 73-9 record ay best time para ipakita na hindi ito basketball flirting, kundi seryoso ang isang Defensive Player of the Year na matulungan ang Warriors na makapagdagdag ng championship ring at makapag-ayuda rin kay Durant ng titulo para sa kanyang professional career. At ito ang resulta. Iyan ang babalikan natin ngayon sa box score, kung paano kinatay ng Golden State Warriors ang Cavs noong 2017 NBA Finals, ang third installment ng Warriors-Cleveland rivalry kung saan bumangon ang isang super team dynasty. Habang ang kanyang mga teammates ay nag-aapurang mag-shower at umalis sa Oracle Arena dahil sa amoy ng champagne na parang masangsang na polusyon sa ilong ng talo ng team, ang pananatili ng ilang panahon sa locker room ang pinili ni Draymond Green. Hinalungkat ng 3-time All-Star sa kanyang gunita ang immortal na block ni LeBron kay Andre Iguodala, ang clutch shot ni Kyrie Irving kay Steph Curry, at ang defensive stop ni Kevin Love sa 2-time MVP. Pagkatapos ng kanyang text kay Durant para mangumbinsi, parang nabigyang katiyakan si Green na ang heart-torturing plays na iyon ay hindi na muling mangyayari. Ito ang reply kay Draymond ng 2014 MVP. At sa pagtatapos nga ng 2017 playoff season, magkaulayaw na nag-celebrate sina Durant at Draymond ng kanilang fusion. Naka-restback na sila sa Cavs at pangalawang titulo ng GSW sa nakalipas na 3 taon. Para maintindihan natin kung paano umabot sa ganitong estado ang mga mandirigma ng San Francisco, dapat nating maunawaan ang gintong tulay ng mga pangyayari at oportunidad na nagdugtong sa pagsanib puwersa ng Durantula sa mga basketbolistang kawal ng Bay Area. Matapos ang isang successful championship campaign ng Golden State Warriors noong 2015, mas lalo silang nag-flex ng muscle ng kanilang buhatin ang 73-9 win-loss record para sa chance na back-to-back title. Pero nang makaharap nila ang dynamic trio ni na LeBron, Kyrie at Kevin Love sa kampyonato, umuwi ang Warriors ng yuko ang ulo nang ang kanilang 3-1 advantage ay maabo at pinapak nilang parang popcorn ang sangkatutak na memes na pinagtawanan sa buong mundo. Kaya sa kabila ng firepower ng Warriors, tila hindi pa sapat ang kanilang armas laban sa mga kabalyerong mas matitikas. Kaya ang pupuno sa kanilang pagkukulang kailangan nilang maapuhap. Samantala, sa Western Conference din, may umusbong na best scorer ng liga. Naramdaman ang kamandag ng isang 4-time scoring champion na binansagang Durantula. Pero hindi sapat ang kanyang mga galamay para masaputan ang kampyonato. Gaya noong 2016 West Finals na pinauwi siya ng GSW ng lulugulugo. Sakali mang malagpasan niya ang Golden State sa kanilang komperensya, ang team naman ni LeBron sa East ang bubulaga. Natikman na niya ang bangis ng isang trio na pinangungunahan ni LeBron noong 2012 NBA Finals sa Miami, kung saan isang beses lang nakadila ng panalo ang OKC, samantalang hinasab ng Heat ang 4 para sa championship victory. At ngayong may panibagong triangulo si LeBron sa Cavs sa katauhan ni Kyrie Irving at Kevin Love, makulimlim ang panahon para kay Durant. Yung ang Golden State Warriors na hindi nila malagpasan, binusabos lang ng Cleveland. Isa pa, ang career ng isang megastar Kevin Durant ay hinubog ng 17 beses na pagkapahiya sa harap ng itinuturing na hari ng NBA na si LeBron James. Sa loob ng 9 na taon nilang pagtatagpo mula 2008 hanggang 2016, 17-3 ang latag ng barahan ni LeBron kay KD. Kaya kung gusto niyang makapagsuot ng singsing, kailangan niyang lagpasan ng ultimate threat ng The King. Nakikita ni KD kay James ang kanyang sarili. Bigong makapagkampiyon si LeBron sa Cavs sa unang 7 taong pamamalagi, kaya napilitang mga bilambakod sa Miami. Ngayon sa edad naman ni Durant na 27 at sa 9 na taong pananatili sa OKC, paano mo masisisi ang isang Kevin Durant sa kagustuhang wag mapabilang sa humahabang listahan ng mga all-time great na nagkaroon ng motong sana all may championship? Kaya sa kanyang free agency noong 2017, kinagat niya ang alok ni Draymond Green para makasama ang team na naging tinik niya sa Western Conference. Mabigyan ng pagkakataong gupapain si LeBron James at simulan ng slogang Strength in Numbers. Nagulantang ang buong NBA sa malahiganting development na ito na nagpabago sa basketball landscape ng liga. Isang super team na binubuo ng two-league MVP na may di matatawarang firepower, isang five-time all-star na sharpshooter at isang do-it-all defensive beast turned all-star, samahan pa ng mga solidong role players na hindi nagpapakabog sa laban. True enough, sinlalim at sintatag ng Golden Gate Bridge ang naging pundasyon ng super team. Ang multiple offensive options ay nagdulot sa mga kalaban ng konsumisyon at kanilang ginagahol ang mga defensive rotations. Pagsapit ng playoffs, nabudol nila ang Portland, Utah at San Antonio nang walisin nila ang buong Western Conference nang hindi man lang nagkakamansya kahit isang tilamsik ng pagkatalo. Gigil na silang bawiin ng titulo at patahimikin ng insulto last year ng 73-9 record na naabo. Sa kabilang banda, handa na rin ng Cleveland para depensahan ng Corona. Steady sila bilang second seed sa East sa regular season, pero pagliko sa playoffs, parang sasakyan tumapak sila sa gas pedal at inararo ang Indiana, Toronto at Boston. Walang planong magminor ang defending champion. Nang mag-date sila sa finals, walang planong maglambingan ang dalawang higanting kupunan na parehas na may nucleus na multiple superstars. Sa Game 1, problemado ang Warriors na wala si Steve Kerr para magmando sa kanyang mga bataan. At heto si LeBron na nag-super science sa kanyang malabakulaw na performance at ginamit din ni Kyrie ang kanyang salamangka sa mga acrobatic na tira. Pero ipinakita ni Durant na nasa kanila ang game control, lalo na nang isalpak ang isang thunderous dunk habang dumadausdo sa sahig si LeBron. Inasayaw din ni Curry si LeBron na nagpakilig sa puso ng buong Oracle at tuluyang pinakain ng Warriors ng alikabok ang Cubs ng buong third quarter. Nagtabon ng 22 ang GSW sa Cubs nang matapos ang laban. Nakaunang sapak na ang mga mandirigmang puti at dilawan. Alam ni LeBron na hindi ito ang kupunang tinalo nila noong isang taon, kaya't mas naglabas siya ng puwersa sa Game 2 para sa isang triple-double. Pero sa dami ng armas ng Golden State, kasama na ang pagbabalik ng kanilang head tactician, ang play na ito ni Steph Curry kay LeBron ang best representation kung paano nagahol ang Cubs sa Warriors all game long. Sa overall contribution ni Curry, Durant, Green at Thompson, ang kartada na ay 2-0 bago bumalik ang serye sa Ohio. Mapagmatsyag ang Warriors na huwag magpakakampante dahil last finals 2-0 din ang series pero naglaho pa rin parang singaw ang championship. Naging seesaw battle ang Game 3, lamang ang GSW sa unang tatlong yugto pero inagaw ito ng Cleveland nang pumasok sa huling kanto. Nagsalansan sina James at Kyrie ng 77 points at nagpahinog ulit si LeBron ng almost triple-double pero bubot pa rin ito kumpara sa 87 ni Durant, Curry at Clay Thompson. With less than a minute remaining, isang go-ahead clutch dagger 3 ang itinarak ni Kevin Durant sa dibdib ng Cleveland at tuluyan namang winakwak ni Andre Iguodala ang baluti ng Cubs nang sa possible game-tying 3 binawian niya si LeBron ng isang clutch block. Ang Cleveland ay napunta sa 3-0 na kumunoy at malapit ng lumubog. Hindi nila alam kung kaya pa ba nilang mangabog. With their back against the wall, nangarap ang Cleveland na kung nagawa nilang makabalik from a highly improbable 3-1 deficit, ang 3-0 comeback baka pwede din nilang maipuslit. Isang final stand ang isinagawa ng Cleveland noong Game 4. Ng isang NBA Finals record setting ang kanilang pinausbong with most 3-point shot made in a game na 24. Ang 40-point game ni Kyrie ang kanilang sinandalan at isang monstrous triple-double performance ni LeBron ang nagselyo ng laban. Pero sa title-clinching Game 5, binuliglig ng Warriors ang Cubs sa pananaginip nila ng gising. Handa na nilang ipaghele ang Cleveland hanggang sa makatulog at tuluyang bangungutin. Kahit patumodo si LBJ ng 41 na puntos, sa 39 at 34 ni Durant at Curry, di pa rin ito nakalusot nang ang 17-foot fadeaway jumper sa harap ni LeBron ay kalabitin ni Durantula. Tuluyan ng umalagwa ang mga mandirigma ng Bay Area. Nakabawi ang GSW sa mapait nilang kahihiyan noong nakaraang taon at sa 2012 Finals ni Durant na 4-1 na pagkasawi, isang 4-1 loss din ni LeBron ang sapilitan niyang pinauwi. Ang megastar na recruit ang itinanghal na Finals MVP matapos mag-average ng 35.2 na puntos at pangalawang kampyonato ng GSW sa 3 taon ang kanilang naitantos. At doon na nagsimula ang pagkakaugat ng dinastiya ng Golden State Warriors. Marami mang bumatikos kay Durant dahil nawalan daw ng balanse ang liga sa kanyang paglipat bahay. Isang tropeyo ang pinakamagandang validation sa kanyang desisyon na nagpatahimik ng ingay. Isa pa, sa kalakaran ng NBA na nauso na ang super team at pataas ng pataas ang level ng kompetensya, ang pagkatay ng Warriors sa Cavs noong 2017 ang naging gold standard sa pagtatatag ng modernong dinastiya. Sana'y nagustuhan ninyong ating kwento. Baka pwede ka na rin mag-subscribe, libre naman to. Hanggang sa susunod nating video, ito ang Backscore.